Panoorin natin to. Hayog. Nalaglag yung dalawa. Siyempre, kapag di ka nakakapit sa maayos dyan, malalaglag ka dyan. Nasakta na tayo isa, napilayan na ata. Medyo mataas ang kanilang pagkalaglag. Sa mga walang safety, karamihan naman talaga ganyan ginagawa. Para makaakyat sa taas. Lalo kung wala ang madaanan. Pero pinakamaganda dyan ay gawa ng daanan ng tao. Para hindi na sumakay sa bucket. Kasi hindi natin alam, lalo kung malikot ang bucket, mayuyugyug ang mga nakasakay. Kaya mas nakabubuti, nagawa na lang ng daanan.